Hello everyone, welcome to Bodz TV. Today I will be sharing with you courses na pwede nating magawa sa Microsoft Word. Una, ito yung Portrait and Landscape Orientation in one document. Pangalawa, yung pag-insert ng paragraph border at saka readability ito. Yung pangatlo, mayroong kakayahan yung Microsoft Word na basahin yung ating text. And the last is, and how to put numbers in the graph. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, i-click subscribe para maging updated ka sa mga video sa i-upload ko. Ang una kong i-share ay itong Portrait and Landscape Orientation in one document. So, open tayo ng ating Word, ng ating document. Meron ako ditong isang article sa document. Ito ay nasa portrait orientation. So, punta tayo sa orientation. And then, we will click landscape. So, kasi sa atin, kung portrait, portrait lang. Kung landscape, landscape lang. Pero ang gagawin natin, i-combine natin yung landscape orientation at saka yung portrait. Balik tayo. Okay, balik sa portrait. Now, ang gagawin natin, para maging landscape ito, so punta tayo dito sa breaks, and then section breaks, and then click next page. So itong graph na ito ay nasa next page na. Ang gagawin natin ngayon, balik tayo, click natin yung orientation, and then click landscape. O ayan, itong page na to, yung second page, ay naging landscape. Okay? Yung una ay portrait and orientation, yung pangalawa ay landscape. So itong mga paragraph na ito ay gagawin natin na portrait sa baba. Okay? I-break lang natin, section breaks, next page, and then orientation tayo, and click portrait. Now, meron na tayong combined orientation na landscape at saka portrait. Posible, di ba? Posible talaga. Okay. So next tip na magagawa natin sa Microsoft Word ay yung paglalagay ng paragraph border. Ang gagawin natin ay lagyan natin ng 3 dash at saka enter. So, yan na yung paragraph border. Ngayon, kung gusto mo siya, kung i-delete siya, i-undo lang o di kaya'y i-control Z. Pero, natrabaho na natin yung document natin at saka na-realize mo na kukunin talaga yung border na hindi pala dapat doon. So, ang gagawin natin, kasi hindi natin ma-delete yan. Punta tayo sa home, and then click natin yung no border. Okay, wala na yung border. As easy as that. So, nawawala na. Okay? Next na tip natin, yung pangatlo, readability of the text or kadalian sa pagbasa. Mayroon ako ditong article para malaman natin ang kadalian sa pagbasa ng article na to ay punta tayo sa home, yung sa baba, i-click natin yung options, tapos click natin yung proofing, at dito, when correcting spelling and grammar in Word, so, click natin yung show readability statistics. Okay, and then click OK. Now, i-review natin ito. So, ito yung kadalian sa pagbasa, 57.9%. Ano yung grade level na makapagbasa ng article? Ito ay ang grade 8. Okay? So, okay na. Punta naman tayo sa isang article na kinuha ko sa Wikipedia. Alamin natin kung ito ay anong grade level ang pwede makapagbasa. Click natin yung review, yung spelling and grammar, and then nandyan na. 39.9% ang kayang mabasa. Sino yung pwedeng makabasa? Grade 11. Okay?
Click OK. May kakayahan yung Microsoft Word na tingnan kung ito ba yung article na to ay pwedeng mabasa ng anong grade level, ito ba makayang mabasa, or ito ba madaling basahin. Ang ikaapat po ay ito yung how to put numbers sa ating graph. Okay? Usually, yung ginagawa natin ay nilalagyan natin manually ng numbers. Lagyan ng 1 and 2. Unlike sa Microsoft Excel na kinokontrol at drag natin, nandun na kaagad ang number. Dito, sa ating Microsoft Word, ang gagawin natin, highlight natin ito, i-click natin dito sa paragraph at nandito tayo sa numbering library at click yung nakuha natin at ito yung itsura niya. Mabilis, di ba? Okay? Next, meron tayong pabonus and how to remove image background in a single click. So, punta tayo sa ating Google and then type natin yung remove.bg. And, andyan na siya. Dito natin ilalagay yung ating picture na gusto nating i-remove yung background niya. Okay? So, meron tayong mga pictures dito na napili. So, una, ito yung gagamitin natin. I-drag lang natin dito. Yan. Uploading. And of course, wala na yung background. At saka, i-download mo yan. Okay? Ito pa yung ibang mga examples na pictures na kukunan natin ng background. Okay, yan. Download natin. At ito pa yung isa. Drag lang natin dito. And wala na yung background niya na mga iba't ibang kulay. Download natin. So, yun. Tingnan natin ngayon kung ano yung itsura ng ating ni-remove na mga background sa ating mga pictures. Ito. Okay. Ito yung mga pictures natin. Yan, nakikita ninyo na wawala na yung background. Okay. So, yan lang kadali. Just type remove.bg at punta ka doon sa kanilang site. Drag mo lang yung picture mo. O, ito yung finished product natin. Tingnan mo. Okay, wala nang background. Ito pa yung isa. Ito pa yung isa. Okay. So, yun. Thank you. Thank you for watching. I hope nakatulong ang video na to sa inyo. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, you click subscribe, and then yung like, and then your comments below, and gusto nyo shout out, and if you have suggestions, katanungan, sa baba na po. Maraming salamat po.